kwarto, naminaw na ko sa inyong programang Mga Gapnod sa Kinabuhi. Before I go out my room, I still listen to your program, Stagnant of Your Life. Itago na lang ko sa pangalang Alan. Just call me Alan. Apan, mas nailan kong kulot. But my name, that's my screen name. Just call me Curly. Curly shell from the ocean. Taga-crossing Bayabas, Torilco, Dolanday. Yes, Dolanday. I'm here in crossing guava jelly. Corel, Davao City. Sa tinuod lang nagtrabaho ko sa New Zealand. Apan tag-upat ka buwan lang. To tell you honestly, Dolanday, I came from New Zealand. I've been work in New Zealand. Yes, I drink fresh water, fresh milk, and I eat fresh grass. Nagtrabaho ko sa faktorya sa Mansanas. Yes, I'm work in apple factory. Paguman sa patkabuhan, balik na po sa Pinas o magtambay din sa motor shop. After 4 months, I'm going back to my hometown, Philippines, my homeland, Philippines, my homeland. Then I will, stay in my friend. Yes, because my friend, I have a motorbike shop. Akong specialty mo ang pagluto og adobong manok, Dolanday. My specialty, Dolanday, yes, I cook adobs chicken. Mo na yung paborito kayo sa kong uyab nga si Geraldine. You know, that's my favorite of my girlfriend, Dolanday. Just call her Geraldine. Tungod sa kagwapa ni Geraldine, ingnan ko nila nga mismatch ko no mi. Because Geraldine is my girlfriend is very beautiful. Me is not tall, handsome in the dark, and never mind. It's a mismatch, Dolanday. Very mismatch. Like Beauty and the Beast. Kabalo ko, Dolanday, sa dagat sa inyong mga unahuna karon. May mga racist pa ba mo? Yes, I know, Dolanday. You're running mine. You're very racist. Most especially in Itanini. Yes. Apan, Dolanday, nagsugod ng tanan sa dihang nag-away mi tungod sa Facebook. Yes, we're argued, Dolanday, because of the Facebook. Kung sa akong bisyo kapag panigarilyo. In my habitat. Yes. My habitat. I'm always using a cigarette. Eh, nagsugod ang kap. Okay rin. Ito mo. Ay, kung kinangit pangit tayo, no? Ayong gay ka.
Kagwapa na ako, mura naman. Ikaw, may dapat tawagon ako. Pangit, anong yung ginilit ng tanima? Kakulot na lang ang agi ni mo. Ikaw, makakatong, kay nagway ni mo, makakatong kadala sa gastos ni Tracy. Ha? Kaya kung wala lang yung kay, hindi lang ka malumanamit, so wag yung kay pakya, so kang kiwi ba? Ano ka na nakagod kulot? Ito yung pag-anangit. Ikaw, kung sa may kasalainan rin mo. Anong imo mag-edit ito, yung mga chat diabe? O, bapa dyan kang sigarilyo. Sigarilyo ka wala? Wala lagi. Kasi wala, mapagkako juga kayo. Grabe kay kitohanak ka. Kasi na lang yung kano, sa lang yung kano. Kaya lang siguro kay kanak, kabalo na ka mamakak. O siguro, grabe na kang pamakak na kuma. Kaya kang ibang taguan. Kasi tayo yung kachat-chati mo? Kasag amiga na itong ito eh. Amiga? Sa amiga? Kunya i-delete mo? Ha? Ngit. Ayaw ko kilala, kulot, sulti at kalot, no? Bisag di kagay gwapulot, pero sultihan ka na ko. Ayaw i-delete ang mga pali mo, kaya ko tagayong rason nga magduda ko ni mo. Ha? Gidilit na ako itong ito kayo. Amiga naman, wala man ito. Narabay ka isa. Ang password sa Facebook, ang password. Gikuha na ba yun na mo? Imura ba yun ang gilis-ilisan? Huwag ka lang ako kisita. Tikatik. Ay, ngit na. Kuan man ngit na. Namali na ko ito. Kuan na. Pindot man. Mara mo na na style ni mo. Ay, wala na. Ngit, ikaw ba? Ay, blood man kayo ka. Wala lagi. Gidilit na kayo. Hindi ko gusto nga. Pariharagin mo. Duda ka sa kuha. Pariharagin mong dundun ba? Pariharagin mong dundun ka ng banaan ng yesa. Ay, pag-anangit. Wala lagi. Gidilit lang na ako ito. Hindi ko gusto nga wala man. Si wala. Oh, ha? Ha? Mona, si tambay pa lang. Si Abdiela Julius. Kana? Wala to. Dapat wala to ni mo gidilit. Muna nakatanan ni mo di alot. Siya tambay-tambayan ng siya pa lang yung mga amigo diya. Sas, alora ka lang yung mga amigo. Butan na kay na. Ikaw na dyan mo isagoy kay diya pa. Ibang kauban ng lawat, yung kauban po ni mo motor-motor, gadak ko lang lawas ito. Kung ako kay puding, ito ko sa kay mukhaw, bulalo. Pangan na to. Asa si Eruption? Ito si Eruption, oh, kato. Sapay, bati sa to, kung nakay tunok-tunok, purong bunal ni Baro. Ayaw na ko, ikaw, ha? Sunod, ay kukuhan ko, anak, kabalo ko na kay ginataguan. Sakpan, gani ka na ako, kulota ka, tulid yun ang buhok ni mo ba? Wala. Alang naong ni mo nga kakaitom ng agit, wala, ha? Ay, palabiyan. Ang saman, kanitinod, palamin ko no. Salan! O sa kini? Luto na po ito kagadubo. Wala gina yung saligan ni mo, bebe. Basta man isol man yung yapil man yung kulo ka nga grabe kolesterol yung isol. Pasisya nakangit kayo. Namalingki ko ganyan. Isol na minibili nito ko. Dapat yung iti niyo, grabe yung kakahawan. At yun mo siguro ko ni mong sayolot. Ay, nangit ikaw ba? Tama na gunagod. Basta, please na ta. Mantay ka, makitaan ka ako mag-chat-chat. Gina-monitor, bin ako na yung Facebook ba ya? Wala lang. Sakpan kaya ka na kolot, bantalan yung kalat. Ngit malargahin na balik ba ako New Zealand? Oh, nya. Ano mo, lipay kay ka, kay magagara-gara na kang bahay dito. Ha? Sabi na, mag-chat-chat yun dito. I-open, permanente na imong Skype, ha? O imong kamera niya, ha? Matulog ka, magtrabaho, kailangan ka-open na tanan. Balang. Para makita na kolot, ay nagtubag-tubag dyan, ha? Lagi. Sa mukha, gini mo eh. Gusto na ko, makita na ko, tanan ang imong mga binuhatan dito sa New Zealand. Kay naraba dito, mo inom na po ka dito, inom na po ka. Ngit, naginom ko dito preskong gatas, naginom ko preskong tubig. Ikaw ba dito preskong sagbot diri? Murong kag baka! Sige na, sorry na. Kapsan ko ng sungay ni Moron. Lagi na. Bitoson ko ni Be. Namianing yung mga adobo eh. Alang-alang, amiga, kasama di maminghoy, anak. Si Kulot, anak kong uyab. Anak ko nga nag-chat-chat. Magani kay... Pero ginataw, magani mo ang password ni mo. Yan. Mag-chat mo ganun siya sa kuha ang mga friends gani kay ginabakasan ako na akong Facebook, password sa akong Facebook. Kaya siya,
tagaan ko niya Facebook to. Tingala ko din ako ma-open sa kay yung mali-maliw ng tumoy. Sa password. May gani lang may nalang yun kay nakuan na. Luli-ulian ko kay ako giluto ang adobo. Grabe kay makaluto ang adobo kay di makataki ang bitin, di ka ng ahos. Ikasuko lang ungo ato. Pero, Amiga, mas mahal na lang na siya, uy. Hay, akong, hindi po kas akong uyab. Ano man? Ay, nabasahan ako ang Facebook na kagay ginachato niya. Karon, i-deactivate na. Ay, wala ka din ako mabasa i-deactivate na. Nag-uol ko kay, nag-post-post pati ang kauban ng mubalin ng Manila. Ay, may nalang yun. Katawag ko kahat kung mubalin mo yung dili. Wala naman ko'y kontak, hindi naman, wala may Facebook ang kanahan. Mauna. Pero di mapagka-deactivate Ayaw na. yun, og kuan kumpiyansaan ng mga kanang imong uyab yun, ana. Grabe kayo na. Ay, nako, naglibog lagi ko. Ay, kitambagan po ko sa mga uyuan sila Ronel. Utro mo po nanambag. Kusuri mo nga uyo, alimos lang Ronil. Oy, mabarbahutog man kayo na, oy. Ay, kung pag-atagod, ikaw pa. Utusan pa na sila, pero matog ako diyaw niya. Sige. Mau pa nila. Ako pa sa bang. Okay na lang po na si Kulotetes ginatagaan ka niyo. Kanang password sa Facebook ang ubang laki. Ay, habay password, di ginaisaba. Mga bana diha. Hoy, di ginaisaba. Asa na sila nag-adto, naglaag-laag di ay. Nagayuban niya mga silpos, mga bana nga pataga, pabutangan o mga pingkot para nililit abres mga sawa. Ako, testingin ko, butang-bulat pa yung pankulot ang kakay. Ilampos ko lang. Buutan lang gani kaya si Kulot Na. kay. Ang uban na, sus, mananghin. Bisag maro kay nagnaw, pero buutan may ako ng mataa. Ang ugani. Sige kay gwapo na si Kulot. Ang uban gani kay mananghin ka. Basketball na, pero lahi na kay basketball. Ay, kala ko ba yun? Walang basketball. Basaon lang dito sa kwan. Vulcanizing shop ng kwan. Walang uniform. Mau gani, at least ka na si Kulot. Buutan pa kayo na yun. Uy, na may reader pa ingon diri. Kasama na, katong... Amay na lang kay. Amay na katong kailangan na itim kulo kanidang. Ah, ay si kwan man lang ni. Ngit, tarangit. Ah, Sunod sige, na saan taman na may gang. Mega muna na medyo kang. Ang ano na ko, alang-alang ikaw mo una, nga gisundo man ko. Lain, pajiro ko kaya Amiga. Ah, sige. Ay, mega mamistik ka muna na ba kang. Uy, Amiga, ayaw pag inaanay nung lumang ka, no? Sa day ka day. Muna na makaguli, di ba? Manguan na may dito. Ano sa Amiga, ay? Pabikil man na mo, Amiga. Ngit, tarangit. Ako'y nagpangit, mas pangit para baka ko. Sige na. Ay, mga gamit ko. Pakukabit over, Amiga, Wala pakukabit na over. computer sa tina ng mga laki. Uy, anak ko na. Nakutago ko na password sa Facebook. Aligwapo niya, kuya po, eh. Nel, mandar na akong motor, Nel. Siyempre, andal, gini kay kuan man eh, naman yung kasalina na eh. Tira, ba? Ada, siya gusto nyo, ilisan taning makina na eh. Ayaw lang. Mas tambay ng pud ko na ako. Dapat kabulam di ako. Ilisan ko ni kubuta, katong bura-bura yun. Tira, mandara daw. Ah, kanya. Ah. 1, 2, 3. Asawa ni pare. Ayaw. Kaya it na. Kitab. Tira, i-rotis na dito. Saan si Bus Julius dire? Nawa naman po. Lugo tago. Bus! Abus! I-rotis na ako. Hindi siya nagiging akong motor. Ah, uy! Mas Jules! Uy, duty ron? Hey, brother. Wala, brother. Tawag di ka? Sa tirada, tawag lang brother, kapay junting, gusto ko trabaho. Saan, okay na mga itong brother? Okay raw, pero salamat kayo kay... Saan? Meron lang ako tinigbalik ha? Problema na. Wala ko yung kaskuha, ganyan. Saan mo kayo lakaw? Hindi mo. Wala pa ba? Wala ko asawa Hindi, ng ako. lakaw.
lakang masawa si ganahan gaga. Mabanon ko nimo. Ay, mga hinayay dia ba? Nag-impake na ko, Boss Jules, kay mo largahay na magugod. Uy, oo ba? Madalang tagakapol, nagbalik. Okay kayo. Ulit. May line lang ito, Salamat kay brother, salamat kay brother. Yeah, sige, salamat kay... Ano, wala kay despedida? Okay, despedida. Pag despedida, kaing na ko daan kayo para makalibay ko. Ay, nag-abutan na siguro kay para, kuhan, kaya langanin na magkaigot. Sige, problema no. Hindi gini siya magpa-despedida ba? Kaya kuhan kayo. Wala to lang ako maabot to si Arnel kay para kuhan ako motor. Ah, sige. Lot, mag-ayo-ayo bagi dito, Lot, ha? Uy, Lot, hangon tayo ka, Lot. Gara-gara ka. Uy, gara-gara good taon nga. Ikaw ba kabalo manamit? Eh, ikaw ang tanaw na gud yung mga bago para kang matugmang tapo, ma. Sa mga ko, napiti mo, oh, crab. Ay, Puti namangit. kag lapalapag, maligo kag dagat, talaga tugbok iho ba? Nakay niya, may nga nabuga nga. Di ko mukhaon ni mo kay inukos ka. Bisis, ganito nangit. Dili ako nag-ingon ana, dili ko basta kay pagtarong ba dito Lot, ha? Kay 4 months ra ba ka do, balik ra ba din? I-text ko ha, pag moabot ka rin kag Manila text, tawagan ka na ko. Ang pag-abot na nag-New tawag lang ko Dili pwede na. Pag inalang moabot kag Manila, tawagan ka na ko, diadto na ka na ko. Magmunda wato ka na ko, mutamo ka sabi ka sa eroplano. Ano bang di magkapestro? Tulog, di pa maunan ka na kung tulog ka battery pack dili para dili ka magawa na kay rason nga makakuang ka. Yung kag lubat ka, ha? Sige, bantay ka. So, maramang na-pressure ka na ko, maramang nga ganahe. Wala kay... Isisyon na dahil, samtang nilakaw na ka. Ay, wala nangit. Ikaw, nag-goal lang ko ba kay... Kung amigo mong magpadala og sapatos sa kag New Zealand, yung goal ko kay katong lasong padala, nalangkat manggod. Saan po lang imo ta? Nauwaw ta ba? Kasi sabi na lang, inon nga, takla na akong ginapamalit dito. Mao na diha. Sige nangit, ayaw na dito. Pagtarong ba yun dito kulot, ha? Ngayon na po kung ang gitaw ng signboard sa plano, dili na. Ay na lang. Okay, gawin na ko dito. Pag-amping din ngit ha, mamistik ang ngit. Kabalo ba yun ka sa kualot, kanara ko dirilot. Ha? Babay ngit, love Sige. you ngit. Bye. We love you diha. I love you too. Hello ngit. Hello. Kumusta ka dangit? Tugnaw kay Dre, snow ang good rigod. Saan po siguro kayo init kaingit niya? Nag-snow diya, ano? Siguro tayo. Miss ko ni mo ngit. Ay, berting, gimit. Ako, gimingaw ko ni mo. Ako lang gilingaw-lingaw akong kagalingon diri para dili ko tanto mingaw ni mo. Eh, kita kayo ako mingaw ni mo. Basig, mga away biya akong mingawon ko. Kay do, labi nag-busy kay ka diri katakit. Ay, ngit, unsa man tayo imong ingon sa kuha ngit? Nag-call off na ko ni mong ngit. Unsa? Ano man? Butanay din ngit. Butanay din ni. Hindi ko mag-call off ko ni mo di ay. Hindi ko kabatangit kay kanang ma-pressure ko kay di ako mawalas kung una-una. Nasakpan ka na ko nga nakikachat. Si Kagyusi at mga bisyo parang baliwala ka magwede mo sa kuwang. Tino ba na wala sa kuha ngit? Nanikamot gani ko ngit. Kabalo baka wala na ko nag-use diri ngit kay... Dili magod ngit, inanay magod na siya. Dili ba Hapit na ko muli ngit ba? Magupat ka bulan ng ngit. Wala ko nag-use diri kay di ko gusto mo makuhan ngit. Dili naging pwede ni siya lot. Di naging pwede mag-pull-off sa talot. Kaya di na ako kaya lot. Kay kada lulong na itong tayo. Magtapat na bawa kay kagkuhan. Bawa kay kagkuhan. Bawa kay kagkuhan. Iguwa nga o sa bawa. Kasabot mo niya. Di ko ganahan.
Ya, sige kag kuan, sige kag chat-chat dito na mo tag gilid Gid, wala na ko ka-chat, Gid. Bakay na ba? Hello? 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 Huwag ka na umiyak dyan, pare. Inom na lang tayo, huwag kang umuwi, pare. Pare, Tingnan mo dito, pare. Taas yung tower nila. pare, huwag mo akong picturean, pare. Nalasing ako, Pare, pare. huwag ka na, pare. Pare, sige, pare. Tulog na ako, pare. Pare, sige, pare, matulog ka ba? Matulog ka dyan, pare. Buta ka pala. Sus, manahan ko. Samot yung siya ka mga utkid. Gugubog lagi na dito. Mahugid na tawa na agad. Wag yun na bahay magdugay anin niya. Saan man ako niyo eh? Mga gini, no? Basag di kay gwapo, no? Pero may love kid biyatang. Pero kinahanglan ako space. Mag-bench spacer na lang siguro. Uy, brother, kumusta dito sa Akwan, brother? Kumusta sa New Zealand, brother? Okay ra kayo. Ay, apple dito. Bayin-bayinan na rin yun. Ganito Ay, salamat kayo, brother. Galamihan yung Apple. Ay, pero maring kasanas, eh. Wala kay Apple dito sa Akwan, no? Sa New Zealand, brother. Nel, musta na, Nel? Hey, okay na kayo, Lot? Lot, okay na ka, Lot? Anak mo. Ay, Magyapon ka na mo ti Lot? lalagi. Ligo ni ka chlorine, Lot. Istriyawan sana ako itong isa. May na lang. Ya, gihapit lang na ako na. Lahos ako sila. Oh, sige, brother. Balik-balik lang dyan, brother. Kung tambay-tambay lang ko ito dari ko, brother. Chika-chika, ano. Sige, boss. Kabalo ka, Lot, no? Kanang pag-abot May gabi ni... diha, te. Cool. May gabi isa. Salamat sa imong pasalubong da. Ikaw ba kayo ang dagang pasalubong ka? Ay, kaya kalma ikaw. Lot, kumusta man imong biyahe, Lot? Okay naman. Natandog biya ko, Lot, pag kita na ko ni mo, Lot, nga inanak ka. Nagibutuan. Nakita na ko si Muhalot ba, makinomdong ko itong mong kanding nga nawala, Lot. Ano ka? Lutuan na tingag adobo. Mugili akong ganahan sa Muhalot, kita luto at lutuan. Grabe ka di mong ano, grabe kayo ning mga adobo ba kaya nga kita tambal sa high blood ni. Salamat kayo, Lot. So, man eh. Okay man ka sa kuha, Lot, pero galing lang. Baka may problema sa kuha on top. Tagaan akong space. Gusto kong time. Sayang. Anong katuwing na magutagan eh. Lot ay kaghilak, Lot, kay... Lain kay Oy, katanahon na, na. nagkawa sa kulo. Lain kay katanahon. Ayaw. Lain kay katanahon ang maghilak ka. Ayaw.
Mura kag napuling si kaghilak ng mura kag napuling sila nga ana magidalot basin dai pohon nga kita gyud. Tagay sa kog panahon, tagay sa kog space. Nga ba kailain kita, Andre, ha? Wala ko'y nakitaan. Wala ko'y makitaan nga sama nimo. Eh niya ikaw, basing nakitaan dito, nagkikiyat ka dito. Ha? Nagigat-igat ka. Wala. Mora ba nang dili kay mga gwapo, mga sigilid ka ba kayo nagigat-igat? Parehas ko ng bandi, ha? Oh, mamahid na po, mamahid. Ikaw, nasakpan na gani ka na kung anak kay kachat niya sa Facebook. Pero wala man to, be. Wala man to, be. Mama na, diya, usahan man nato ni... Ayaw sa niya atong atong problema. Nga mo maging perminti magbalik-balik kung una-una. Walang kinadilit man to ni ma. Dili na lagi. Wala naman to. Wala naman. Ko. Sige, tagay lang kong space. Ha? Gamay lang nga yung space, good. Ano sige hilak niya? Para magkagkanang... Para magkag-trolila, oy. Ha? Text-text ang gyapon ko talot, pero ay lang kay kung pressure rapod kayo nga inani mo na anak. Ayaw lang ko. Kuha lang kita nga. Mura gyapon gud gyapon pero di na tao yab nga call off sa tanga. Nagibulat na lang to. Dapat lang gid mulat ka kay kung sus Ginoo ko. Nakakakitag kanay mga itsura niya, mga yagay pa sa body na dito kakita sa tinuod lang. So, dangan ni mo talang mga bisyo ni mo, kan magmotor-motor ka, kan magsigarilyo, magtanan, kan mag-Facebook. Parikamutan ako na Baligyan ang motor ni mo, kaya mas hindi mo glayang magkasang-kasan ha. Sakit man dawaton dulanday. Paano sa ka ang ako buhaton? Respeto po na ako si Geraldine. Sayod po ko nga doon ako'y sayop. Nagdaho mong ko nga abin akong sa unong katuig. Okay ra ang tanan. Kapanili day. Kung doon na may kadugang tampo sa kuwa dulanday maghuwat ko. Daghang kay salamat sa paghatag o gayon ning akong suhat ug ning akong suliran. Hato din hinalang iyo suhat magtatampo. Kulot. There was nothing to say.